Sabi ko, paano ko daw i-approach si Nunokoy? Kasi igin pa ako, si Papa niya gusto ko. And during the time, Mas gurang ka kinono. pero na edad mo? 38. Oy, magsaro pa. Rasarong, Oh. Mag-gurang, darwang taon. Pila ka na to? 36. Mas gurang si Nono sa iyo. Amo! Mas gurang mukha kang lang, hilingon. mas Mas mukha gurang lang kang hilingon. akong batang tingnan. Si mami niya pati nagingiri to. Hindi nga daw. Kinat pati. Cut back up. Welcome back liwat sa pinakamaugmang vlog sa Rinconada, Camarines Sur. Inian Si Jokes. at si Madelo nagingiri. Natatawa ako sa iyo eh. Bakit? Parang ano, excited na excited na excited. Ay, dapat naman talagang maging excited at may reason para maging excited because nasundan tulos po itong mukbang with Attorney Pichi. Kaiba na tanong niyan, si Nonokoy naman. Mukbang ka? Oo, di ba? Ano kinain? Mga pagkain, lecho, ay hindi, yung porchetta, yung antis chicken, Iberian chicken. Dinara niya kami sa Casa Soriano. Soriano. Now, yaw naman po kita, digdi sa Balay Buhay sa Uma Bee Farm sa Irosin, Sorsogon. ang purpose talaga kaining vlog mingon yan is mas maipabisto mi sa indo si Nonokoy. Yes. Kasi bistado taman ini. Like his dad, tough. Diba? Si Uncle Manny. Okay. By the way, si Uncle Manny, ka-birthday ko. Kaya every time na January. January 10, nag-a-upload ako sa kanya, ina-upload Iyo ako po, daw siya. So sabi ko, sayin ka, sa Naga po ako. Happy birthday kasi. Araw kami kayan. And sa pagdakula ko sa Nabwa, pirmi yan, bukang bibig ni Papa ko. Talagang personal mag-approach ng tao na, uy, ko gustong i-refer sa inyo na araw siya kaya. Si Orulay po nindo duman sa reunion. Very light, very simple, pero Opo. intimate. Opo. Saro sa mga natatandaan ko, sinabi kang matoa po ni Gia. Gia, Opo. ni Sir Nonokoy na Magayunon pa din si Gia. we call our Papa Nonokoy, pero pag good mood, Daniel Padilla or Lee Min Ho. So, ano ang mood mo ngunyan? Aga mula. Ay, mas gusto ko Daniel Padilla. Kaya daw sabi ko, dahil papadaog ni Mayor Madel ang Lee Min Ho, gusto talaga niya Lee Min Ho. Daniel Padilla o Lee Min Ho. Sa ngunyan, na kaibanan ko na ining doon magayon na ini. Nono kay Alfredo. Talaga naman. Pagulat ko. Sasabihin niya magayon kami, dapat magayon kami. Otherwise, bako siyang gwapo. Bako siyang gwapo. Tsaka sa iba kayang pinsan ming babae, mayo mandigdi. Very good. Very Manny Alfilor magsimba. Makarisma. Pero alam mo, ang gusto ko talaga kay ni Kinonoy, ang humor niya. Kaya nga. Ikaw tulos siyang maiisip na, tulos yan. Parang garo ika. Garo man ika. Minsan. Kasi nga, di ba? Anyway, balikan ko lang itong Alfilor United na nangyari sa UNEP. Opo. That was May 5 ng hapon. Nahapot ko na kay Attorney Pichi ini, pero gusto kong maaraman kay Nonokoy. Ano itong mga discoveries mo after 10 years na nagkasuwayan ka mo ni Mayor Madel? Gurang na siya. Kang nag-ulay kami, kaibanan si mga aunties, si mga uncle. Inot na pig-ulayan mi, sabi ko, iwal kita, si mga akita, saradit pa. Ew. Ngunyan na magkakasurundo kita, mga Daraga soltero na, na, Daraga na. So kung ilimungon mo duman sa span of time, talagang haloy. Nasusurpresa ka sa mga aki ni Mayor Madel? Kasi matagal mo din silang hindi Oo. nakaibanan. Si Brendan. Si Brendan, kasi nung noon, ang talagang palagi ko na nakikita, si Shenen tapos si Brendan. Oo, silang dalawa talaga. Enjoy ako na kasama ko yung mga pamangking ko. So, doon pa lang,
Kasi sabi nga namin ni ate, kailangan namin bumawi, madami pang kailangan gawin, bumawi sa isa't isa, sa mga pinsan, lalo na bumawi dun sa mga pamangkin namin. Mayor Madel, kaitong nahiling mo sa mga pamangkin mo Sa part ha, ni obvious. Mayor, ani Attorney Pichi, tsaka ni Sir Nonokoy, and sa iba pang mga pamangkin, ano pagmati? Una, obviously, kadaba ko sabi ko si Nono. Mamuyawan talaga si Nono, mamuyawan. Gusto ko si Nono. Si Nuno aki ni Nuno Nuno aki Koy. ni Lalaking Nuno Koy. aki ni Sarong lalaki. Sarong lalaki. Nakakit ko. Tapos, magayunan ng mga akik ni Nono Koy. Correct. Kaso pag una ko, iba-ibang parents ito. Kapag Iyo. big presenter na, sabi ko, gabos siya. Sabi ko nga, hindi tayo na maglaro, beauty pageant na lang. Depende, ginibumi kay ito ni Mrs. Depende sa mood. Kaya, Ayun na naman tayo. Pero honestly talaga, magagayon talaga Sinda, promise. Tapos sexy Sinda, magagayon talaga. So, kumbaga, kaibanan ko Sinda, proud na proud akong kaibanan. At actually, magayon nun sa pagpadakulat man sa mga aki. Yeah. Kumbaga siguro, good thing na nagkaarabutan mi sa isa't isa na itong ma-realize mi na si mga aki ni Mayor Madel maraming si pagpadakula tapos digdi man sa side ni Nunukoy at sa side man kang ibang pinsan talagang maraming man si pag-upbringing ka mga aki. We tell them na ini ang auntie mo ito, mag-bless kayo. Hindi namin sila sinasama sa mga and in fact yung kay Nunukoy, pag nag-i-invite siya, may okasyon ng mga anak niya, pumupunta, kahit yung mga anak ko lang, ako hindi. Nung anak ko din nag-birthday, pumunta din sila doon sa anak ko, pero hindi talaga kami, so yung ibig ko sabihin, yung gano'n na realization. Okay. Itong nangyari sa inyong riff, ano ito? Naging reason ba ito tanganing magdakula ang sa inyong hayo na kahit puhan, arog ako kaini, katagas, o dahil kay itong pinag-aagihan kang pamilya for the past decade, nagstay ka humble na anytime, magkaigwasan na ning right time, mahagad akong tawad. actually, kang time na ito, na mayo man talaga, isa'y man maplano na magkakagulo ang sarong pamilya, na kami pinadakula ka mga ama mi, na talagang close family kami. Okay? Sa gabos nin mga okasyon, o kang nangyari ito, yaon duman si mga auntie ko, buhay pa si Uncle Nansing ko ito, naghibi ako. Before akong mag-file, for mayoralty, 2013 yun. 2013, naghibi ako. Sa totoo lang, alam ni ate ko, alam. naghibi ako. Sabi ko kay Uncle Nansing, kaya ko bang kalabanin yung ate ko? So, wala kaming choice. You have to stand. Sabi ko nga, kami wala namang problema. Nagka-problema lang kami kasi siya, hinahabol niya yung legacy ni Papa Buboy. Ako, hinahabol ko din yung legacy ng aking tatay. So, siguro, meron kaming, may tinaak siyang ibang landas, meron din akong tinaak na ibang landas. So, sa lahat ng, sabi ng road, magkikita at magkikita pa rin kahit anong mangyari. So, sabi, nag-usap nga kami ni ate, Madel, sabi niya, dapat noon pa tayo nagkaayos. Sabi ko, hindi naman natin madidiktahan kung anong gusto ng Panginoon. Kasi doon sa span na hindi natin iniintindi yung mga sarili natin. Nakikita ko doon mas pinalakas yung sarili natin. So, nung time na si God nagdesisyon na, magbati na kayo. Kasi nakakapagod na. Yung mga personality namin bilang individual, nag-mature na, Malakas na. malakas na. Na-develop na siya. May nauna na siya. kumbaga sabi ko nga, Di ako sanay na seryoso si Nono. sabi ko nga, parang nagkaroon ng, nung time na nagsama-sama sila, kami, no, we have something na to offer on the table. Yung hindi na, parang, siguro kung nung unang panahon talagang, for the lack of a better term, parang bit-bitin, ituturuan mo pa, burden pa siya. Pero siguro at this time, hindi na kasing ganon. Siguro, Hindi na syempre, we mahirap. need to help each other, but we have something to contribute already to whatever is the goal or whatever is the objective. So, hindi na nakakahiyang humarap sa isa't isa. Mayor Madel,
Yun, yung rift ba? Kung walang rift, walang misunderstanding sa family, hindi ikaw yung klase ng public servant ngayon? Hindi ko din masimbag, pero hindi ko Hirap sure. Pero sa hiling ko, yan ang nagpagibos ako na mag-humble, na I still have to, put my feet on the ground. Kasi aram mo sa totoo lang, pag may position ka, nakakaano yan nag-hydrocephalus ka Kumbaga, nagdadakula ang ano mo, since you have the power, powerful ka and all that, mayabang ka. So, with that experience, parang feeling ko I have to prove to myself and to other people na, so feeling ko worth it ako sa boto ninda. Parang araw ka yan. So kahit puhan, magtrabaho talaga ako 24 hours. Kahit paano, trabaho ako, igwa akong mapahiling sa inda, maski papano, pag matapos man ako, igwa man ako legasiya. So, iyo ito ang nakapag-push sa ko. Na-mention ko sa bago ni Nono Koy na gusto niyang mabuhay sa legacy ng kanyang papa. Ikaw din, sa legacy kan sa imong papa. Ako naman, sa observation ko, pareho ka mo naghihiling duman sa path ni Papa din doon na magkaiba. Pero si Uncle Manny tsaka si Kong Nansing siguro Si Boboy, ay siya ako. Boboy sarong ang actually ang tinutumbok siguro nindang legacy is yung unity ng family. Oh, Actually, opo. Diba? That's what they have always told us Kasi That's what they never have sindang, pero may sindang nag-iiwan. Although may iyo. Oo, Although pero may minsan lang ibang araw nag-iiwan. na, pero Normal sa mayo. magturugan. Normal sa inda, nagsusuntukan sinda, gabas-gabas, but never sindang Naghiwalay talaga. naghiwalay sa politics. politics. Never. Never family. sila. So, kami lang nag-ibo ka ito. Matatagas ang payo. Exactly. Matatagas ang payo, ano ma'am, Delicia? Nawara na ng buhok si auntie. And if I may even mention this, Pero beauty pa din. alam mo, saro man to kang medyo disappointed si Papa ko for aram yan ni Nokoy na dai niya mapagsaro. That's one of his medyo na miss out niyang disappointments. Ang gusto niya talaga, iyo to sabi sa Pinaka-goal. iya ni Papa Buboy, kabago nagadan bilin to sa iya, dahil magsuruwaya ng pamilya. It happened on his watch. So, medyo there's a little bit of negative. But, day talaga aram ang kamahal na Diyos mga guiding kang mahal na Diyos. Kaya talaga. Dakula ang, kumbaga, papel, dakula ang impluensya, siguro, ni Ma'am Delicia para mabari itong toughness, itong pagiging matagas din doon sa kada saro. Actually, si auntie talaga, siya talaga ang nagpapabari kang gabos na toughness me. Pag naanggot na yan, Mayo na. mana, dahil na kami pwedeng makataram. Mayo na, dahil na kami makontra. Siya talaga yan. And parang garo kung madalang ka ni parang si Queen Elizabeth siya. Diba? Siya si Queen Elizabeth. Tapos kami man si Prince William. Nasunod lang kami kung anong gusto. Pero which is para sa mo, tama man kaya. Oo, gurang. Mas may edad. Tsaka ang mga gurang may desire na mapakaraot ang family. So, of course, they will always try to push the family towards what is good and what is supposed to prevail. Yung mga values na dapat mag-prevail. Ang supporters, ang mga taga-Iriga, ang mga taga-Rinconada, maski data sabihon digdi sa Urulay ta, aram na ninda. Ang sunod kani. Okay. Ano lang ang advice mo kay Nonokoy? Muyahon sinda, kumbaga, dahil na sinda, mamong problema sa barangay ninda. Kumbaga, dahil na sinda maalangan kino, no? Dahil man maalangan na sako, tayo na, magkaibanan na. So, tuwan-tuwa talaga gabos. Ang advice ko lang kino, iyo lang yan. Nag-grow na siya. Actually, ang nahiling ko talaga, nag-mature na. Nag-mature, Oo. hindi nag-grow. Yun ang problema ng Alpilor, hindi nag-grow na Hindi ka nag-grow By height. vertical. Horizontal ka lang. Pero nahiling ko kaya, mature naman si Nono, kaya aram niya ng gigibuhon Thank you. niya. Kumbaga, sabi ko nga ni Kinono, kung nahiling ta sa museum, sabi ko, ini na ang legacy mo sa susunod. Kumbaga, ma-establish ka na kainit, tapos kung ano naman ang gusto mong gibuhon, nagibo ko naman sa iba. So, ika naman, bahala. Tapos, one time nga si Brian, nagjo-joke,
Sabi niya, Mama, magpapakasal ako. Pwede ka bang magkasal? Pwede ka bang mag ng kasal, mag-officiate? Sabi ko, ay, by the time na magpapakasal ka, si Tito na ang mayor, if ever. So, sabi niya, okay lang yan, si Tito naman pala eh. Kaso may kondisyon ako. Ako magkakasal. Makatakuton hindi pang nagkataon. May condition. Magay ng condition niya. Ako magkakasal sa inyo. Basta ang asawahin mo si Ivana. Oh my God. Tapos ang sabi ko, ano yan? Ikakasal? Naka two-piece. Ang pakiramdam ko ang apelyido ni Ivana, Ivana sana. Uyang man. Sige. Tapos yan na lang, ang advice ko na lang, ibuunta na lang ang medyos na dahil na talaga magka-rift ang family, mapagalon. Actually, mapagalon. Tapos, hirak man kang mga elders ta, sinda man na namang problema. And masakit na sabihan sa mga yung fourth generation Yung- Alpilors na maging maray ka mong pinsan, maging Oo. maray ka nasa Indo. Nagpapara- Yes, Oo, opo, di ba? that's true. That's true. Sarong kapot na lang kay Nonokoy sa mga leaders, supporters mo, ano mensahe mo sa magiging sa mga supporters sa mga leaders ni Mayor Madel? Kang nag-uulay kami ni ate. Yun nga ni naayos na. Ang saruman nga nito na nagkakasundo kami ni ate na mawawala na si sobra bastang politika sa barangay, Ew. sa komunidad. Kung hiling unta ang politika sa nagraraot kang progreso kung sarong lugar. Dahil nakakapokus duman sa mga tamang programa, man sa mga kaipuan na tauanin na atensyon ng mga sektores. So iyo ini. Sa pagkasararo kang sa muyang pamilya, bako lang politika ang maano digdi. Ang komunidad, ang ringkunada. Final question na lang daw, ali sa tuyang direktor. Okay, go, Director. Question you never asked with each other. Buti nga, yan na lang ang tanong. Si- Never. Ako tinanong ko, Ay, alam ko na. ano? How much? Ama! How much? HM, how HM. much? Natanong ko na lahat, kaya wala naman akong gusto. Wala nang tanong. Ikaw, Ako Mayor, din. Mayor Madel, may tanong ka kay Nonokoy na di mo pa Natanong. mas kinuarin na ihapot sa iya. Wala din, pero Akala ko sasabihin mo din, how much? Grabe ang question ni. Parang, ano nga ako eh, parang, what is the essence of a woman? Pang Miss Universe na tanong. hindi, what is your favorite color? Question kay... Mayon naman, kasi ang sunod question talagang gusto kong i-throw sa kanya kung gaano niya kamahal ang family. Pero sinimbag niya na eh. Sinimbag niya na eh. Kung dahil niya mahal ang family dahil kami magkakasararo eh. Kasi it was really difficult. Kasi 10 years eh. Imagine 10 years. Nagkulugan kami, kumbaga. Tapos, grabe so nangyari ko 10 years na ito. Pero yun lang ang gusto kong i-upload. Pero alam ko naman ang sagot. Sasagutin ko ba yan? Hindi. pa Kasi ba? sinagot mo na eh. Ano ba? Ikaw may tanong ka kay Mayor Madel na hindi mo pa na itatanong. Oo. Ay, Ano ba yan? Walang nagtatanong. Ito kasi problema ngayon kasi napagigitnaan ako ng lahat ng mga eldest kong mga Kasi, siyempre ako pinakabata. Sunod-sunod din. Pero ang itatanong ko kay ate na hindi ko pa natanong nung nag-usap kami, galit ka pa ba? Di na, obvious ba? ang galing naman ito. Ang galing. pwedeng magtanong? Pwede Hindi, magaling talaga si Nono, magaling. Pwede ako Galing siya. magtanong? Galing siya. Pero, kamu-audit ha? Hana. Sige po. Ini, o nga ini sa taga Ringkunada. Actually, o nga ini kang papa ko. Sige, sige, sige. Matatawan mo garantiya na maski ano mangyari sa politika ba niya, di mo babayaan si Mayor Madel. Hello? Ay, Magay dahil. na question po yun. Ang kada magturugang may kanya-kanyang kontribusyon sa pamilya.
Ang arog kay Papa Boboy, ama ni Ate Made. Siya ang think tank pag sa politics. Si Uncle Nansing, ama ni Ate Pitsi, sa iya man si sa finances, sa iya si Business. Kaya pala sa ninapot mo how bangko. much? Sa inda si mga bangko. Sa muya, si ex-Mayor Manny Alfilo, ang pinaka-obligasyon mi talaga is to protect the family. And keep the family as one. As one. Kaya kami naugma, ako personally, naugma. So, pinaka-prinsipyo na tinukdo sa kuyang ama, may padadagos ko, digdi sa mo yung pamilya. It's never too late Yes. Oh, never too late. pag abot sa family. Baliktad dong kuman, baka sabihin mo, sino no lang, dahil ako babayaan. Baka sa aputon mo man dapat ako, kung dahil ko babayaan. Kung dahil niya babayan sa nuno. And definitely, aram mo naman ang simbag kayan, ta magkaibanan na kita. Na dahil talaga, may, sabi ko, may na. Kumbaga, may yun ang ma-continue kang legacy kang Alfalor. So, kaipuhan na naigwana talaga na magpadagos pa. Tsaka mayo naman rason na Magsuway magsuruwayan. pa kami. Suma na kami Oo. 10 years na natapos na, so kumbaga we are nasa corner na kami. Iyo. Tsaka mapagal Na na. corner na 10 years kami. na nag-iwal. Kumbaga, Day pa ba ka muna nagsawa? Oo. Kumbaga, ini na sa crossroad nindo. Yun. Nayaon na mo Iyo. dyan. This is the crossroad. Na may dalawa na lang na path na pagpipilian. Oo, ganun na Pagsuway lang. ka mo o kita na ini. So, doon sa crossroad na yun, naka-center. So family. So, family na talaga. So, congratulations. Ako nauugma sa pagkakataon na ini na kang time kasi na nagkabati si Attorney Pichi tsaka si Mayor Madel, nakaulay ko si Danduwa. Oo nga na nung dati nga sabi ko kila Ate Peach, kay Ate Miguel, sabi ko natutuwa ako nagkaayos na tayo. In fairness, Pero- isa siya sa unang-unang natuwa. Pero Nung utang na nagkasama. loob, hindi ako makikisayaw sa inyong dalawa. Kasi di ba kami sumayaw kami? Wala, naobligataan Wala. kami. Sa panahon na may TikTok, kailangan maging TikTok advisor mo si Brian. Oo. Talagang may Mag-ready ka na. Oh. Doon ako kinakabahan. Anyway, If I may say last, no? Na, alam mo, dagdag ko lang dun sa last question, sagot ko lang, we are happier together. We are a lot happier together. We have never been happier as a family than what we are now as a family united together. Kaya mahirap, di ba pag masaya ka, mahirap na maghiwalay. Mahirap maghiwalay pag masaya ka. na-notice ko lang sa Bado Nindo. Ang Oo letter, di ba? Tapos ang design niya parang Avengers. Yes! nga, no? Diba? Pwede. Hintayin nyo. Isa yung mga kaibanan sa Avengers? Ano, si Darna, Ano Darna? si Marvel, ako ba? si Elastic Man. ay nako, ang sarap-sarap nyo. Panday ang panday! Magsubakay din. Ang sarap-sarap po ninyong kausapin. Alam ko, ang dami pa nating time na pwede nating pag-usipan ang mga manungod sa pamilya, manungod sa buhay-buhay. Malay mo, palaog na kita ni Ma'am Ninya sa Tubaloy nila. Oo, maano crush kita. na kita, mahanap na kita kung Dahil duman mo na kita sa harong ni Auntie Nini. May turntable pa po ba doon? May turntable pa doon. Hindi, Auntie, ang halongkatin namin lahat ng rosaryo mo. Pinag-usapan namin October Pwede, yun. pwede yung, hindi po, pwede yung yung episode kay Mami 2 sa Halloween episode niya. Kung papasok kayo dun sa bahay. Bakit Halloween? Bakit Halloween? Tingnan nyo na lang. O yan po abangan nindo episode na yan, digdi sa mo yung vlog ni Mayor Madel. Antabay lang kamo, iba pang mga adventure, kulitan, and Tawanan! and urulay na personal. And may kurot sa puso. Digdi sa nasa vlog ni Mayor Madel, ni Ann Si Jox. at si Madel. Subscribe. See you next time. Bye.